Hello mga kabasura! Kinabukasan nga pala, nakita namin yung mga ibon na pinakawalan natin. Sila nga pala yung mga ibon na pinakyaw natin tapos pinakawalan din natin sa mismong araw na yon mga kabasura. Ayan o, ganyan pala sila kaganda kapag nakita mo silang malaya. Tara, samahan niyo ako sa pangalawang araw ng bakasyon ko dito sa Pilipinas. Madaling araw pa nga lang pala, gumising na ako para masulit ko yung bakasyon ko. Nagising na nga din yung bunso ko kasi nakita niya ako nakaupo na sa higaan. Bali, alasin ko nga pala ng madaling araw, gumising na kaming dalawa. Niyaya niya nga din pala akong maglaro kasi na-miss niya daw akong kabahan. Din katulad ng dati. Pagkatapos naming naglaro ng bunso ko, ginising ko na kagad yung dalawa. Niyaya ko nga pala silang mag-jogging doon sa pinupuntahan namin dati. Dito, sinubo ko yung mga anak ko na magpo-promote na lang ako ng sugal para hindi na ako babalik ng Korea. Parang ayoko na nga bumalik ng Korea din. Pero pwede kung ano tayo. Kung ipopromote ko yung sugal, tapos syempre marami na tayo pera. Hindi na ako babalik. O, diba? Promote ko na kaya. Hindi. At least, di ba, sama-sama naman tayo. Eh, mali na yung sugal. Pwede naman yun. Parang hindi na ako babalik, babe. Mali na yun. Saan tayo pupunta yun? Ayaw mo yun, makakabit na tayo sa sakyan. Ayoko. Hindi na tayo nag-ibay. Kahit may hirap lang, basta huwag mag-sugal. Kaya kahit million pa yung mga offer nila sa atin sa mga casino apps na yan, hindi natin ipopromote yan mga kabasura. Dito nakarating na kami kung saan kami laging nagja-jogging every Sunday. Nakita ko nga yung mga bulaklak na ito, bigla ko naalala yung pagkabata ko. Heto kasi yung madalas naming nilalaro ng mga kalaro ko. Iba pa rin talaga yung mga memories ng mga batang 90s dati. Kahit hindi pa uso yung mga gadget, grabe naman kadami yung mga laro natin kapag nasa labas na tayo. Dito nga pinakitaan ko na sila ng mga tricks. Inilagay ko nga sa ilong ko kung kaya ko pa rin siyang i-balance. Parang palaka lang tayo. Dito nga sinubukan akong gayahin ng bunso ko. Naku anak, sa palad pa lang nahihirapan ka na, sa ilong mo pa kayang pango. Kaya matutumbat. Pasok mo na lang kaya sa butas ng ilong. Pasok mo sa butas ng ilong para ano. Dito nung pauwi na kami, nakita namin yung mga kalahi ng mga ibon na pinakawalan natin. Ayan o, ganyan pala sila kagandang tingnan kapag malaya sila mga kabasura. Napakaganda talaga nilang pagmasdan kapag nakikita mo silang malayang lumilipad kung saan-saan. Ayun, lumipad na sila. Paalam munting ibon. Pagkatapos nga pala naming nag-jogging, ayan, niyaya ako ng mga dalawa kong anak na mag-e-bike daw kami. Sila daw yung magda-drive katulad ng dati. Napunta nga kami dito sa mga naglalaro ng mga saranggola. Hindi nila mapalipad yung saranggola nila kasi hindi sila pasulungot sa hangin. Kaya ang tatay nyo, ayan, nagbida-bida na naman. Sabi ko sa kanila, tuturuan ko sila. Pinakikiramdaman ko nga yung hangin dyan kung saan siya papunta. Nagtaka nga yung mga bata dyan kung napapano daw ako. Dito nga nung sinabi ko sa kanyang okay, napakawalan na niya. Ayun, lumipad na nga. Galing naman ni tatay. Pagkatapos ko ngang napalipad dyan, nagyaya kagad akong umuwi. Nakatapa kasi ako ng tayo ng kalabaw. Naku, kapag minamalas nga naman, no? Nung pauwi na nga pala kami, ayan yung pangari ko naman pala nag-drive ng e-bike. Tawang-tawa nga yung mga anak ko dyan kasi ang baho ng tsinelas ko. Masyado naman kasi pabida yung tatay nyo. Pagka-uwi pala namin, nagyaya kagad sila na ipasyal ko daw sila sa Kidzuna. Dito, finally, natapos din magayos yung misis ko. Bali, yung misis ko pala, naging kaklase ko siya ng grade 1 dati. Hindi niya daw ako makalimutan kasi isa ako sa mga nakalimot sa golden rule ng grade 1 kami. Joke lang po, yung katabi namin, yung tumay sa short niya, mga kabasura. Pagkatating nga namin kagad sa Kidzuna, ayan, nagipaglaro ko agad ako sa kanila. Sa totoo lang, mas nag-enjoy talaga ako tuwing pumupunta kami dito, mga kabasura. Dito, nagpatulak kami kay ate kasi ayaw kami itulak ng misis ko. Dito, ayaw kami i-video ng misis ko kasi takot daw siyang umakyat sa slide. Kaya ayan, gumawa na lang ako ng paraan para ma-video ko habang nag-i-slide kami. Naku, kabaho yata niyang tay. Tambok na pa mo, bulder.
Dito nakaramdam ako ng pagod kasi 2 oras lang yung tulog ko. Kaya sabi ko sa misis ko, magpapanggap muna ako bilang isang bola. Dito nagising na ako at ready na naman ako makipaglaro sa mga anak ko. Nagaya nga silang maglaro dito sa mga bisikleta. Naku, pwede pa kaya ako dito mga kabasura? O ingat ka tay ha, baka mabutas ang bumbunan mo. 2 hours nga din pala kami nag-stay dito. Nasa 600 pesos ang binayaran ko dito mga kabasura. Pagkatapos nga namin naglaro dyan sa kidzuna, nagaya agad yung 2 naming anak na kumain na muna. Inuulit ko po, hindi magkambal yung mga anak kong yan. Mabilis lang talagang nasundan yung panganay. Hindi pa kasi siya marunong gumapang, gumapang na agad yung tatay. Dito nga kumain na kaming apat. Naku, first time namin kakain ng ganitong kamahal na pagkain mga kabasura. Pero mas gusto ko pa rin talaga yung sa Jollibee kasi bukod sa mura na, mas masarap pa talaga mga kabasura. Nung maghahapon na nga pala, sabi ko sa mga anak ko na ba mayang gabi, babalik na ako sa Korea. Naku, ito yung pinakaayaw ko kasi napakahirap kapag nakikita mo umiiyak yung mga anak mo mga kabasura. Pero nakaka-proud lang talaga itong mga anak ko kasi ayaw talaga nilang ipag-promote yung sugal. Pero ngayon umiiyak sila nung nalaman nilang babalik na ako mamaya sa Korea. Dito pinapatahan ko na yung bunso kaso hindi ko talaga siya mapatahan mga kabasura. Napakahirap talaga kapag mahihiwalay ka na sa iyong mga pamilya, lalong-lalo na sa mga anak mo mga kabasura. Pagkatapos meron pang nag-comment dun sa video ko na hindi ako nag-promote ng sugal. Napabida lang daw ako at gusto ko lang daw sumikat. Kung meron lang talagang may dudulot na maganda yun, papatusin ko na yun mga kabasura. Hindi ko naaayaan na masaktan ako ng ganito at hiwalay pa ako sa aking pamilya. O hanggang dito na lang muna. Hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam mga kabasura!